Good morning! For today's video, i-feature ko po ang A71 Samsung na cellphone. Hindi po siya matatawag na unboxing kasi naka-unbox na siya. Ito, wala nang laman. Nandito siya. Ito yung magiging bagong cellphone namin kasi sa work namin, kailangan namin ng Android phone. So, umutang ako. So, madami kayong pagpipilian. Meron tayong Prism Crush Pink, Prism Crush Blue, Prism Crush Black, ito na yon, at saka yung Prism Haze Silver, yung pinaka-latest nila na color. So, gaano ba ito kalaki? Swimming. Pusa naman. Meron siyang 6.7 inches kataas. Ito. Sinesearch ko yung specs nitong phone na to sa work. So, ito yung pinili ko kasi maganda daw to for capturing videos and photos. So, which is talagang pasok sa gusto ko. Yung black, Prism Crush Black. Meron siyang 4 na camera. Yung sa pinakataas, ito yung depth camera, 5 megapixel. Tapos, ito yung main camera niya, na 64 megapixel siya. Tapos, itong nasa baba, ultra-wide camera na 12 megapixels. At yung panghuli, ito yung 5 megapixel na macro camera. Yung ito naman, ito yung parang sa lights niya. So, mamaya magsi-selfie ako at saka ilalagay ko dyan. Yung macro cam, ito yon. Ito yung ginagamit kung gustong i-vlog mo yung mga food. Meron siyang clarity at saka quality nga para makita yung ultra fine details of your close-up shot. So, kung ito yung gagamitin mo, kahit yung pinakaliit, gamay, kung sa Bisaya, maliit na details, makukuha niya. Super steady shoots. So, kahit gumagalaw yung binivideo mo, yung stability niya, nandun pa rin. So, meron siyang high quality action cam. Meron din siyang live focus. Kung nandun ka sa mataong lugar, tapos, syempre, ikaw yung gustong i-capture, i-on mo lang yung live focus. Gamit itong 5 megapixel depth cam. Meron din siyang selfie focus. Kung magsa-selfie ka, syempre ito yung nasa harapan mo. Yung sa rear cam, merong 64. Dito naman sa front cam, meron tayong 32 megapixel. So, ang linaw-linaw niya pag kahit nagsiselfie ka, ang makukuha mo ay high resolution na photos at saka clear na nagka-camping ka, need ng long lasting battery para dito sa phone. So, huwag mong problemahin kasi itong Galaxy A71, ang battery niya is 1,500 mAh. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun, pero ang sabi dito is naglalast long ito. Pero so far, sa gamit kong phone na to, talagang matagal siya mag-lowbat. Kasi parang whole day ako gumamit ng wifi, nagda-download. Kasi bago nga, download ko ng mga applications. Ang tagal niyang mag-lowbat. So, convincing siya. At kung start running low na, ipa-plug in and power up mo ng 25 watts super fast charging. Yung charger niya C2C na siya.
So, ito yung ibig sabihin. Wait. A few moments later. Ang charger niya, ito yung ibig sabihin ko na C to C. Kasi, yung iba, USB port yung sa kabila, tapos dito C. Pero sa A71, yung cord niya, puro C lahat. Kasi, dito mo siya ipapasok na naka-C din. C man ang tawag nito. Ang A71, fast processing siya at saka spacious yung storage niya. Meron siyang processor na octa-core. Octa-core yung processor niya. So, meron din siyang up to 8 GB of RAM. So, nag-deliver siya ng smooth and efficient performance. At, meron siyang storage na, internal storage na 128 gigabytes. Pero, pwede mo siyang i-expand into 512 gigabytes kung lalagyan mo siya ng micro SD card. Dito mo siya ilalagay sa lagayanan ng SIM card. Gagamit ka ng pin. Meron siyang pin. Yung pin saan ba yun? Asang pin, Mami B? Ha? Okay naman, madunggan ka. Asang pin, Mami? Dara. Ito yung pin. Pag itutusok mo dito sa parang hole dito na maliit, o open na siya, pwede mo na siyang ipo-pull out yung lagayanan ng SIM. Dual SIM siya. At saka meron siyang micro SD card na lagayanan. So, doon mo siya ilalagay. So, try natin para makita niyo. Kahit hindi siya naka-power off, okay lang din na i-open natin to. Kasi yun yung ginawa dun sa sa Samsung service. Pag makiklik na siya, pwede mo lang ipo-pull out yung lagayanan. So, makikita niyo ba? Ulit. Hindi kasi ito naka-live focus hindi yan like sa Galaxy. So, yan. Yan. So parang may hole dito Hindi siya makikita. Yan, nakikita niyo ba? Yung hole. Yan yung hole. Tapos, ipapasok mo tong pin na to. Tapos, push lang ng konti. Push lang ng konti. Yun. Nag-click siya. Kung hindi niyo masyadong makita, imagine niyo na lang. Tapos pwede ipo-pull out nyo tong lagayanan. Anong tawag na ito? Okay. So, ito. Dual SIM siya. Kung dalawang network yung ginagamit nyo, pwede. Hindi siya nagpo-focus Ayan. Yung pocket desk globe. At saka, ito yung malaking lagayanan. Compare doon. Kasi nano SIM yung gagamitin. Tapos, micro SD. Pwedeng 512 gigabytes. So, dito may papasok yung micro SD mo, tsaka yung SIM card. Okay, pasok natin ulit. Saan ba to? Ano ba to? Wait. para naman sa mga gamers, meron siyang game booster. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nito. Kasi, yun pala. Minamaximize yung performance niya with game booster. So, kinakat niya yung distractions at Malakang flashback. meron siyang frame booster nga, meron siyang graphics smooth, lifelike motion, at saka meron siyang optimized battery temperature at saka memory. So, para sa naglalaro, okay din pala ito. Pero hindi naman kasi may naglalaro
Meron siyang defense-grade security. Built-in into the phone's hardware and software from the start, Samsung Knox protects your phone from the minute it's turned on. Offering multi-layered security, it defends your most sensitive information from malware and malicious threats. Ba talaga? Tapos meron din siyang fingerprint recognition. Parang high-tech biometric authentication siya kung gamit mo yung fingerprint mo bago mo ma-access yung phone mo. So, aside sa password, PIN, face recognition, meron din siyang fingerprint authentication. Pwedeng mong yun yung gagamitin mo para ma-access mo yung phone. So, hindi siya talaga basta-basta maano ng intruder. Ma-access ng intruder. Itong Bixby, hindi ko pa alam kung anong ibig sabihin ng Bixby. Kasi, ang Bixby daw, reducing blue light at saka turning on night mode to get your eyes ready for bed. So, kung kahit na nasa bed ka na, turning on the night mode lang daw para hindi masyadong masakit. Doon din nagtatapos yung video vlogging ko regarding sa Samsung Galaxy A71. Sana kahit papano naging informative tong video to regarding din sa phone na yon. At kung nagustuhan yung video to, huwag kalimutang i-like and share at mag-subscribe na din sa channel namin at huwag kalimutang pindutin yung notification button para lagi kayong updated sa lahat ng videos na ina-upload namin. Magandang araw! Salamat!